Hindi naman masama ang sumugal sa pagmamahal. Minsan kasi, kailangan natin na sundin yung puso natin kung saan tayo magiging masaya, kung saan nakikita natin ang inaharap natin. Dahil minsan lang darating yung tunay at totoo na pagmamahal. Kaya dapat, kapag alam mo na ito na yung tamang panahon, huwag kang matakot na palampasin ang pagkakataon. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Hindi ko alam yung gagawin ko. Basta, gusto ko lang na maging masaya. At kahit saan man ako makarating, basta kasama ko si Jiro, siya lang, at wala nang iba. Jiro, saan mo gusto mapunta? Wika ko. Hindi ko alam, Miguel. Kahit saan. Tara na. Wika ni Jiro. Kaya, eto. Hinawakan ko na yung kamay niya at naglakad na kami patungo sa pangarap namin. Hindi na ako natatakot sa dilim kasi magkasama na kami ni Jiro at kitang-kita ko sa mga ngiti niya kung gaano siya kasaya ng mga oras na yun. Hindi ko alam na sa ganito hahantong ang lahat. Ang hirap ipaliwanag ng mga nararamdaman ko. Alam ko na hindi ito normal, pero masaya ako. Miguel, bakit ganyan ka makatingin sa akin? In love na in love ka sa akin, no? Wika ni Jiro. Sino ba naman ang hindi may in love sa'yo, Jiro? Kakagating kita dyan eh. Pero alam mo, hindi ko inaasahan na ganito yung mangyayari sa atin. Kasi noong maliliit pa tayo, gusto lang naman kita na maging kalaro. Natatawa nga ako kapag naalala ko ang lahat ng nangyari noong maliliit pa tayo. Wika ako. Miguel, kung alam mo lang talaga yung nararamdaman ko dati. Nung umalis ako at iniwang kita, grabe. Araw-araw ako naghihintay na makauwi. Kasi, hindi naman masaya doon. Iba pa rin talaga dito. At saka, Miguel, bata pa lang tayo. Alam ko na darating yung araw na to na hindi na natin matatakasan yung guhit ng kapalaran natin. Wika ni Jiro. Siguro nga, Jiro, tadhana na talaga yung gumawa ng paraan para pagtagpuin tayo. Kaya, eto, naghintay ako sa pagbabalik mo kasi di ko talaga nakakalimutan yung pangako natin sa isa't isa. Wika ko. Miguel, doon na lang tayo magpunta sa ilalim ng puno ng mangga. Doon na lang muna tayo. Wika ni Jiro. Eh, paano kung puntahan tayo doon ng papa mo? Paano kung paghiwalay na naman niya tayo? Wika ko kay Jiro. Huwag mo nang isipin yung Miguel. Ang importante, masaya tayo. Magkasama tayo. At kahit kalad ka rin ako ni Papa, hindi ako sasama sa kanya pa uwi sa bahay. Wika ni Jiro. Promise mo yan, Jiro, ha? Baka mamaya
Kunin ka na naman niya. Ikaw kasi, nahuli tuloy tayo ng papa mo. Wika ko. Eh, malay ko ba, Miguel? At saka, mas mabuti na rin na alam na niya para di na tayo mahirapan na itago sa kanila kung anong meron tayo. Wika ni Jiro. Tara na nga. Doon na tayo sa puno ng mangga. Sakto, malapit ng lumiwanag. Doon na lang tayo magpalipas ng oras. Wika ako. Kaya, eto, naglakad na kami patungo sa ilalim ng puno. Kung saan, nakaukit yung pangalan naming dalawa. Ito na yata yung pinakamasayang araw ko. Magkahawak kamay-kamay tapos nagkukulitan habang naglalakad. Yun bang walang iniisip na problema? Basta masaya lang kami. At pagkarating namin doon, naupo na agad kami sa ilalim ng puno. Naghintay sa bukal ni Wayway. Naghihintay sa panibagong araw kung saan alam namin na di na kami muling magkakahiwalay pa. Ipinatong ni Jiro ang ulo niya sa balikat ko. Kaso, nagulat ako bigla kasi yung kamay niya ay utoy nakapatong. Napaka-el talaga ni Jiro. Pero okay lang. Mahal ko naman siya kaso huwag naman dito sa labas. Baka may makakita eh. Miguel, sana sa pagsikat ng araw magkasama pa din tayo. Huwag kang aalis ha. Wika ni Jiro. Ang tanging nagawa ko na lang ay ang halikan siya sa noo. At sa pagpikit ng mga mata ni Jiro, kinuha ko ang kamay niya na nakahawak kay Utoy. Hinawakan ko siya ng mahigpit at ipinikit ko yung aking mga mata. At hindi na ako papayag na ilayo siyang muli sa akin ng papa niya. Kasabay ng malamig na simoy ng hangin, naririnig ko na ang huni ng mga ibon, ang mga nalalaglag na dahon ng puno na tila ba sang-ayon sa pagmamahala namin ni Jiro. Sana dahon lang yung malaglag, huwag sanang bunga ng mangga ang malaglag. Kasi masakit yun. Pero ano pa ba yung maihiling ko? Masaya na ako na kasama yung taong mahal ko. Siguro dahil na rin sa wala pa kaming tulog ni Jiro, di ko na namalayan na nakatulog na ako. Alam ko na natutulog na rin si Jiro. Naging tahimik na sa buong paligid. At mula sa panaginip ko, naghahabulan kami ni Jiro na masaya sa isang lugar na di ko maipaliwanag. Isang lugar na sa panaginip mo lang makikita. Isang lugar na masaya at punong-puno ng iba't ibang kulay. Kung pwede lang na di na ako magising, gugustuhin ko talaga pero hindi naman pwede. Masaya pa rin naman ang mabuhay. At saka sayang naman ako kung di ako magigising. Bakit ganun yung panaginip? Nangyayari yung mga imposible at nagkakaroon ng katuparan yung mga bagay na gustong gusto natin. Sana hindi panaginip yung nangyayari sa amin ni Jiro kasi mahal ko na talaga siya. At kung panaginip man yung lahat, pipiliin ko na bigyan ng katuparan yung lahat. Miguel,
Uy, gising na, Miguel. Gising na, dali. Wiga ni Jiro. Inaantok pa ako pero ang kulit ni Jiro. Pagkamulat ko ng mga mata ko, mataas na yung sikat nung araw. Sayang, di ko nakita yung mukhang liwayway. Pero sulit naman kasi si Jiro ang una ko nakita. Mas maliwanag pa siya sa mukhang liwayway. Miguel, tara maligo sa ilog. Uwi ka ni Jiro. Kaya naman, pagkasabi pa lang niya, kahit medyo antok pa ako, bumaba na agad kami sa ilog. Kahit medyo nilalamig ako, sige lang, eto, nagubad na kami ng damit at lumusong na kami sa ilog. Hindi naman malalim yung ilog, kaya di nakakatakot maligo. Tapos malinaw yung tubig at maraming maliliit na bato sa ilalim. Alam mo, Miguel, noon ko pa gustong maligo sa ilog na to, kaso ang liit ko pa nun eh. Kaya natatakot ako kasi baka malunod lang ako. Ngayon, malaki na ako. Hanggang dibdib ko na lang yung tubig. Hindi na ako lulubog. Wika ni Jiro. Kitang-kita ko kay Jiro na masayang masaya siya. Ewan ko ba, napapangiti na lang ako sa tuwing makikita ko siyang masaya. Kaya naman, eto, naghahabulan lang kami sa ilog. Tapos sumasakay siya sa balikat ko. Ang saya talaga namin. At ang pinakagusto ko, kapag nakahiga kami sa mababaw na parte ng ilog. Pinapakinggan namin yung lagaslas ng tubig habang magkahawa kami. Miguel, kahit anong mangyari, huwag mo kong iiwan. Oo naman, Jiro. Pangako, hinding-hindi ako mawawala sa tabi mo.